What's up mga kabrad? Kumusta kayo? Welcome ulit sa aming channel. Bago tayo mag-proceed sa topic natin mga kabrad sa pagkabit ng USB charger, ayan po siya. Ayan. Ito po yung USB charger po na kakabit natin ngayon. Pero bago po tayo mag-proceed doon, gusto ko lang po magpasalamat sa mga nag-subscribe po sa channel po namin. Dahil po doon, 500 subscriber na po tayo. Alright, thank you so much po sa lahat ng subscribe. Brad, proceed na tayo sa pag-install natin dito. Bali mga kabrad, binili ko to sa Shopee. Ayan po yung price niya at saka yung name details niya na kung gusto niyo mag-order. Meron na siyang dalawang USB port. Yan, tsaka isang LED light. Ang kagandahan dito mga kabrad, meron siyang fuse. Ayun o. Yan. Tatanggalin natin muna yung mga tornilyo sa flarings. Let's go! So bago natin butasan siya mga kabrad, itest muna natin yung wire natin sa papuntang ignition tsaka sa body ground. Ang ibig sabihin ng body ground mga kabrad, bakal sa bakal. Hindi siya pwede sa bakal sa plastic or sa may pintura man siya, hindi yun pwede. Dapat bakal sa bakal lang. Negative, tapos yan, nakakabit na siya. Ignition, yan, on, off, on, off. Bali mga kabrad, ilagay natin siya sa may ignition para once na ginamit natin siya nang naka-open lang yung motor natin. Kasi kung i-directa natin sa battery, wala tong switch mga kabrad. Ayun, bali mangyayari baka ma-discharge yung battery natin. Kaya nilagay natin siya sa may body ground at saka sa brown ng ignition, sa may pula na to. Yan. So aayusin na natin yung mga kabrad yung kuryente. Space tayo sa brown mga kabrad.
Bale, ang plano ko nung una mga brad, dito ko siya lalagay. Kaso ang problema nga lang, alanganin siya dito sa likod. Yan, alanganin siya dito. Bumabangga rito, tsaka medyo nakatingala siya eh. Once na umulan siya, baka pasok, kahit naka-close, baka pasukan siya ng tubig dito. Yan, magkaroon ng problema yung motor natin. Yan, bale napag-decide ako na dito ko siya ilalagay. Yan, pababa. Yan, kahit na pasukan siya dito, at least pag nakababa siya, malalaglag yung tubig niya pa rin. Kahit nakaganyan, hindi siya mapupuno dito. Yan. At saka hindi siya langanin mga kabrad, no. Pag pinasok ko na siya dito, hindi siya langanin. Bale, papakita ko sa inyo mga kabrad yung resulta ng ginawa ko. Alright. Ayun mga kabrad, kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at i-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video ko namin. Ayun, good luck sa mga mananalo ng ipaparaffle ko namin, tools at saka crossbar. Next time mga kabrad, mas dadamihan natin yung paraffle natin. Naka-lockdown tayo ngayon mga kabrad, bali walang mga store na bukas na pwede tayong bumili. Ayun, susunod bibili tayo ng maraming mga accessories para i-raffle natin. Ang next na motovlog ko mga kabrad, ito kung paano ko kinabit tong visor. Yan, ayan mga kabrad, angas. Yan, ako lang nagkabit ng mga brad. So, good luck sa paraffle namin and stay at home.
Yan. Alright.